Hello again mga geng. Ano na, mag-2:00 na po ng hapon. And ang ating aling maliit, ang ating little toddler ay natutulog na. Ando na siya sa taas. This is what life is with a toddler. It's really busy. When Anna was a baby, I thought that it was really tough. And it was busier. Now she's already almost 3 years old. It has become busier. So, ganun po talaga. Ang dami nating ginagawa pag nanay, no? Or pag tatay. So, yeah. Yung parents ng toddler can attest or makaka-relate kung gaano ka-busy ang buhay ng may toddler. Ang likot-likot. Pero at the same time, nakakatuwa kasi nagsasalita na sila. And, they can already express themselves more. Nakakatuwa na minsan nakakapagod, nakaka-stress, pero at the end of the day, nakaka-happy. Yun. So, ayun yun na siya sa taas na medyo kumakanta pa din siya ng Bahay Kubo. Sabi niya kanina sa akin, Mama, pwede ka bang matulog dito? Sabi ko. Kasi si Ana po, nasa room na talaga niya natutulog because dito, yung mga bata ay sleep trained talaga. Pero in Anna's case, kasi we came here when she was almost 5 months old. So, medyo nasanay siya na palagi siya sa amin na nakatabi or may katabi siya. So, basically, mga 11 months na si Anna na talagang hiniwalay na namin sa kwarto. And it was really tough at first. Grabe yung yung adjustment. Pero, thankfully, because of that, nakakatulog kami ni Ruth ng mas maayos. Kasi doon si Ana. Pero of course, hindi siya talaga straight na, diretso na naka-adjust kaagad si Ana and kami din. So yeah, medyo nami-miss ko yung katabi si Ana na pagising ko, yung anak ko, tas, kinikiss ko siya or hinahag ko siya. Minsan, ganun pa din kami pag umaga kasi maaga nagigising si Ana. So, when she's awake na, she wants to come to our room. So, pinapapunta namin siya doon. And then, we have few minutes for cuddles and kisses. Yun. I really treasure moments like that. So, kasama si Ana. And then, before kami mag-ready lahat, si Rod sa trabaho, ako din sa trabaho, and then si Ana sa school. Bilis ng panahon, uy. So, kaya na-appreciate ko din ba yung chance na makapag-spend time talaga with Ana and hindi talaga ako diretso nag full-time job. Pwede naman talaga akong mag full-time job. Kaso gusto ko yung schedule ko naaayon sa schedule ni Ana kasi hindi pa siya pumapasok and gusto ko lang half day lang talaga siya sa daycare niya. Yun yung gusto ko. Ayokong whole day siya doon because I really want to spend time with her. No, while baby pa or while bata pa ba kasi pag nasa school na siya, wala. May sarili na siyang schedule, guys. So, yun, pag nag-school na si Ana, maybe that's the right time na makapagtrabaho din ako ng straight, ng full-time na talaga. But we shall see. Naabot na naman tayo sa ibang usapan. But anyways, because tulog na si Ana, ako ay magtatanghalian. So, yeah, di ba? Ay, ganun talaga, no? Pag may anak tayo, yung oras ng kain, wala na. Hindi na, yung schedule, hindi na tayo makakain ng nasa oras. Kaya importante, mag-snack-snack na lang din tayo, no? Mga biscuit yan. Kain ng biscuit kung kaya. So, gagawa ako ng sandwich. Same lang din naman, baguette. Tapos, cream cheese, tsaka cheese again, and then cucumber.
So, kakain na tayo mga ging. And kanina, nagligpit na pala ako dito. Nilinis ko na yung aking stove doon. Tapos, yung mga hinugasan ko na mga hindi pwede sa dishwasher ba. So, yun. At, tatapusin ko lang po yung aking lunch. And balikan ko na naman ulit kayo kasi magre-relax po tayo no while natutulog yung aking aling maliit. Magre-relax din ako. So, hindi na lang ako magligpit-ligpit ng mga laruan niya. May mga konting abobot doon. Tsaka dito. Yan, dito. Hoy! Hey! Mamayang gabi ko na siya iligpit. Pagkatapos niya, o pag matutulog na siya. Pag ando na siya sa kanyang room para balik kasi pag niligpit ko to, tapos pag gising niya mamaya sa nap, from her nap, ano na naman to, magkakalat. So, mabuti na isang trabaho na lang ba sa gabi na yan. Bumangon pa. Kita niyo ba? Kita niyo ba siya? Bumangon. Ana, ik zei niet spelen, ha? Is niet tijd voor spelen. Ja? Slapen, okay? Slaap lekker. I love you. So, ayan, matutulog na yan. And magre-relax na din ako mga ging. Hello ulit mga gang. Ano na? Check ko pala lagi yung time. Magpo 4 o'clock na po. So, malapit nang gumising si Ana. Ako ay gagawa ng kanyang soup. Magtitinola po tayo. And, ito na. Ready na din yung aking adobo. So, yan. May ano to, onion powder, garlic powder, suka, patis, tsaka konting sugar. And, yan. Lagyan ko ng potatoes mamaya. Yung aking tinola, lalagyan ko ng sayote tsaka malunggay and also tanglad. Yung, anong tawag dun? Lemongrass. Yun. So, para mas mabango and masarap. It's snowing right now. I hope ano lang siya, hindi siya magstay para hindi madulas bukas. Sana hindi ganito overnight, no? Pero wala tayong magagawa. So anyways, yung phone ko po yung aking gamit ngayon because yung aking camera, vlogging camera, nata-transfer ng files papunta doon sa tablet. So yeah, para maka-edit tayo, para i-upload ko siya bukas. Kasi day off ako bukas, so may time akong mag-edit. Luto muna tayo, guys.
Luyo pa yun. Nay. Kani. Eita is lekker. Nay. Ana kani eight. Waarom? Ana kani eight. Hey, goed zo! Yay! Did you sleep well? Ja. Ja. Goed geslapen? Ik sleep. Ha? Sleep. Step? Nee. Step? Nee, it's gevaarlijk. Na, saan po taan ni Ron? Mama kom. Hello! Time check! 5:30 na ng hapon and ito na ang ating adobo. So, ito na ang ating adobo. Masarap yan. And, ito nga yung aking tinola na may malunggay. Konti lang. Dalawang manok lang po yan talaga. Anna is already here. She's been eating Mine. and dancing. Oh yeah, I know. I give it to Mama. Mama will feed it. Is this lekker? Nung una, ayaw niya yung may malunggay. Pero yung sayote ay nano ko talaga, minash ko ba? Ana, come. Tanaw. So, in a bit, dadating na po ang kanyang papa and kami ay kakain na. Yun na lamang po din ang ating pa-video for today and I hope nagustuhan niyo yung ating pa-video kahit nasa bahay lang naman tayo. And if you did, please don't forget to like and subscribe sa aming channel. Sama, bye-bye, Ana. Duy-duy. Say duy-duy. Duy-duy. Ayaw man niya, guys. Nag-walk out man. Salamat. Mush-mush, babush. Okay. Eita. So, dito sa amin, wala nang mga pang serving na ano, ito na, diretso na, diretso hugas. O, diba? Tinola, kain. Kain tayo. Dodong, kain tayo. Kain tayo.